This is a talk show that talks about controversies and issues and lifestyle. Let's talk po ito. Second set na tayo together with our interesting guest, na walitan Mr. Sammy Boy Parilla. Sammy Boy, napag-alaman namin, kumbaga, last term na, how do you call you? Papa? Mayor? Papa po. Papa. It's last term na ni Mayor. Hindi pa, Derek. Hindi pa second term niya ngayon. Second term, pero sabi niya magpapahinga na raw siya. So, sa 2013, si Sammy Boy Parilla ba tatakbo as mayor ng Bantay? Opo. Naka-declare na po yan sa lahat ng mga barangay na pinupuntahan namin, saka yung mga barangay captains po natin. Nasabi na ng papa ko na ako nga yung papatakbo in this coming election 2013. Wow! Well, congratulations ka. At least ngayon mo lang na-announce yan sa TV, no? Thank you that. Pero ito kung ikaw ang tatakbo for the 2013, anong klaseng magiging pinuno si Sammy Boy? Ano ito? Basically, parang pareho rin ang papatakbo ni papa mo? Or may iba kang style? Halos pareho lang po siguro kasi alam naman po lahat ng mga ating mga kababayan ngayon na I was the municipal administrator already for 7 years. So, alam ko naman na po siguro lahat ng mga pamamalakad dyan sa munisipyo, mga gusto ng mga tao, alam na po natin lahat. May mga pagbabago lang po siguro, konti, pero kung ano po yung mga nakasanayan ng mga tao, gagawin ko po. So for the past election, kay papa mo, usually parang wala siyang kalaban eh. Sa'yo, may nararamdaman ka bang may kakalaban sa pagiging mayor? As of now po, wala pa po. Wala. Saka sakali meron. Ano ba pwede mong masabi sa iyong mga opponent? Wala naman po siguro kung masasabi kasi po lahat naman ng tao nakikita naman po kung gaano kaprogreso ang ating bayan, kung gaano katahimik, kung ano po ang yung narating ng ating bayan na Bantay. Malayo na po ang narating eh. Kaya hindi naman po siguro at saka hindi po ako siguro mahihiya na tatakbo sa ating bayan kasi yung parents ko po, yung papa ko at saka yung mama ko nagsilbi naman na maayos sa ating bayan. Nakita naman po nila kung gaano sila nagsilbi sa ating mga kababayan. At ipagpapatuloy ko po yun kung hihigitan ko po sila kung hanggat sa makakaya. Yeah, parang ikaw magiging pinakabatang mayor siguro after sino nga sa mayor ng Santa. Parang ikaw susunod. How old are you na? 28 po. Oh, si bata pa rin. Pero ito Sammy Boy, may nalaman kaming chismis. Chismis tayo ngayon. May napagalaman kami na-announce na ngayon na ikaw ang tatakbo for the 2013 papalit sa papa mo. Parang as of na nung ma-announce na, parang ikaw rin ang take over kaagad. Is it true? Lahat daw ata ng mga tawag daw, pag wala si papa o lahat ng obligasyon ng mayor, ikaw raw ang nagpapatakbo. Tama ba to? Opo, lahat po ng ng dapat na trabaho na ng mayor binibigay po sa akin, pero hindi lang naman po recently, medyo matagal na po na ako po talaga yung pinagkatrabaho ni papa para malaman ko po lahat yung mga problema at saka kailangan ng mga tao. Wow. Okay, sa ngayon nung ikaw na ang nagpapatakbo nun, may mga ibang proyekto ka ba na naipatupad pa rin? Like sa Bantay, nandun ang ating nandun yung tinatawag yung bulag nandun yung Opo, yung bulag National High School po. May pinapatayo po tayo ngayon diyan na isang classroom po. Ayun ay funded lang. Funded po, may nakuha po tayong pondo galing sa national government. Kaya po, yun po yung pinapatayo natin. Sa Bantay may National High School yun. Isa lang yan. Isa lang yan sa Bantay. Saka nakapagpatayo na rin po ako ng isang classroom building sa barangay sa Lingsat. Okay. Lingsat Elementary School po. Pag nakita niyo po yung dalawang classroom doon, ako po nagpatayo noon. Saka yung renovation ng mga classrooms doon, ako po nagpatayo noon dahil po sa mga tulong ng mga ating kaibigan sa Manila. Nakakuha po ko ng pondo sa mga kaibigan. What is it, kaibigan? Mga anong klase kaibigan to? May mga din, or hindi po, mga tiga-abroad po. Mga kaibigan din sa abroad. Opo. Okay, that's nice. So, maganda yan. Ito muna, iba-iba tayo konti. Let's talk about Pinoy. Sabi ni Pinoy sa kanyang mga slogan is, ang kanyang boss ay ang mga tao, constituent. Sa'yo, ano sa palagay mo ang ikinaganda or what is the advantage of yung klaseng protocol na yan na ang dapat, like for example, kung ikaw na ang maglilingkod as mayor, na dapat ang boss mo ay ang mga constituents mo? Sang-ayon po ako doon kasi
tama naman po yung sinabi ng ating Pangulo na itong mga taong ating mga boss, kasi kung wala po sila na silang naglukluk sa atin sa pwesto kasi kung wala sila, wala tayo dito. Dapat talaga. Kaya kahit sa mga barangay po, pag pupunta ako sa mga barangay pesta, yun ang palagi kong sinasabi na maraming salamat, yun po nagpapasalamat ako kasi alam ko na wala kami dito kung hindi kayo. Talking about fiesta, ang bantay na fiesta is usually it's done every May Po. no? First week of May. So, gaano ka-active ang mga dito, ang activities? Parang hindi tayo masyadong maingay for the past years. Wala tayong festivals ang bantay. Bakit? Hindi po tayo kasi nakakonsentrate lang sa mga fiesta-fiesta po kasi pag nagkakaroon po tayo ng fiesta sa ating bayan pero one night lang po yung big time. Kasi po yung pondo po medyo kulang, saka medyo nasasayangan din kami na gagastusin lang yung pondo dahil sa mga happy na gabi-gabi. Kaya ang naisip po namin na magkaroon lang every festa yung one night na big night lang mo. Pero it could help your community or the bantay for tourism din. Para dumami kung may festival ka. So, sa'yo, as the municipal administrator ng bantay, ano yung tipong may pagmamalaki mo sa bantay na pwedeng puntahan ng mga turista? Yung po natin, yung Bell Tower, yan po yung pinakamin kasi malapit na ng vegan. Tapos yung Bell Tower, very accessible. Tapos po yung ginagawa po ngayon ng provincial government natin dun sa Banawang Bridge, yung zip line. Tapos may magkakaroon po ng mga kayak doon, may mga activity na po doon na gagawin. Sino nag-maintain pala ng Bantay Tower? Bantay Bell Tower. Bell Tower, yes. Bell Tower. Sa na po ata, sa simbahan. Simbahan. Kasi So, hindi na sa munisipyo yan. Ang munisipyo, okay. So, kayo tumutulong lang doon for the security. Opo, mga security Maintenance, po. simbahan talaga yun. Opo. Okay. Now, balik tayo kay Pinoy. Sabi ni Pinoy, si Pinoy ay gumagawa ng maraming paraan upang matanggal ang corruption. Di ba? For the past, yung parati sa kanya, sa buong bansa. Ano yung mga, what can you say about the corruption dito sa Pilipinas? Yan po yung kasi parang yung presidente natin sinasabi na ayaw po talaga yan kasi lahat naman po ng leader Ayaw. yan po yung pinakaayaw na maging korap ang ating mga leader. Yan po ang gusto ng ating mga kababayan na sino man po may gusto na maging korap ang ating mga leader. Totoo yun. So ngayon, kung ikaw magiging mayor ng Bantay this coming 2030,